Magandang araw muli mga kapadaba. Nandito na naman tayo para magluto ng isang masarap na gulay sa gata. Ang isa sa mga kilala sa Bicol na gulay, laing. Okay, painitin natin ng mantika para maisangkot natin muna ang hipon. Binalatan ko ito para makuha natin yung lasa, masama sa sabaw, sa gata yung lasa. Isangkot muna natin siya. Mas masarap yung ganyang klaseng paraan ng simple lang itong paraan na ito ng pagluto ng laing. Maraming paraan ng pagluluto ng laing. Ito yung isa sa pinakasimpleng paraan, pero siguradong masarap ito. Lagyan na natin ng bawang. Pinitpit lang yung bawang pero hindi masyadong durog na durog, kasi mas maganda na hindi naman masyadong mag-brown ang bawang sa mantika. Lagyan natin ng luya para sarap, may luya. Lagyan natin ng konting asin muna. Masarap kasi yung may timpla na kaagad pag umpisa pa lang ng gisa. Lagi natin sitimplahan agad yung ating ginigisa para mas masarap ang ating niluluto. Ayan. Lagyan na natin yung hiniwang chicken breast. Mas masarap kasi para sa akin na yung chicken ang isasahog, malasa sa laing, malinamnam. Lagay na natin yung tangkay ng gabi, pati itong dahon. Yan, ilagay na natin siya. Sariling ani namin yan, tanim namin dito. Pero ang binhi galing sa Bicol yan. Pinatuyo lang namin dito sa loob ng bahay. Nakahanger lang siya 3 araw. Okay, lagyan na natin ng pangalawang piga ng gata. 2 baso yan. Ito, 2 baso ulit. 2 baso pa ulit. Bali 6 na baso yan ng pangalawang piga ng gata. Kung titingnan mo, parang marami siyang sabaw, pero ganyan talaga dapat yan, kasi ang laing, ang gabi, pagka niluluto, hindi dapat na half cook. Dapat marami talaga siyang sabaw, kasi sumasarap lang naman ng gulay na gabi kapag lutong-luto. Hindi pwedeng half cook ang gabi. Takpan natin para kumulo yung ating gata, para hindi malabnaw. Ayan. Ayun, namuo na yung gata niya sa ibabaw ng gabi. Yan, maganda ng tingnan. Yan talaga yan eh. Oh, 'di ba? Yan ang happiness ng mga Bicolano eh. Oh. Lagay na natin yung laman ng gabi. Pampadagdag sarap yan. Pampalapot din. Creamy ang ginataang gabi kapag may laman eh. Masarap yan. Lagyan natin ng 3 pirasong sili. Tapos ilagay na natin yung unang piga ng gata. 1 cup muna. Mamaya na yung natitira pang 2 cups pa. Bali 3 cups na unang piga ang ilalagay natin dyan. Pakuluin natin para maayos. Haluin muna nang hindi magkulta. Ayan, kumukulo na yung unang cup ng unang piga ng gata. Ilagay natin yung pangalawang cup ng unang piga para lalong sumarap. Ayan. Timplahan ulit natin sa ganitong, pag ganitong stage na naluluto na yan eh. Timplahan na natin para kung kailangan pa natin magdagdag ng asin, pwede na natin dagdagan, kasi magdadagdag pa tayo ng isa pang cup ng gata eh. Yan, ang ganda ng pagkakakulo. O, lagyan natin ng konting asin pa. Lagi natin titikman yung ating niluluto para sigurado tayong hindi tayo kulang, na kapag kinakain na natin ay kulang naman sa timpla. Ayan na yung ating panghuli, kasi yan na yung creaminess talaga. Malinamnam na ang gata natin yan. At ilagay na natin yung hipon na ating sinangkot sa kanina para hindi siya overcook. Makunat kasi ang hipon pag na-overcook eh. Ayan. Kaya hipon nilalagay ko, kasi para hindi na ako maglagay ng bagoong.
Kasi pagka may hipon na siya, masarap na siya. Lalo na chicken ang kasama ng hipon. Ay nako. You will never go wrong talaga. Oh, na-English pa si Bicolanas Cooking. Yan talaga yan. Oh, di ba? Oragon baga. Fight sana. Oh, lagyan pa natin ng siling pampabango para lalong sumarap, para habang kasi minsan yung aroma sa pagkain, yung pa lang masarap na Ayan. Ang sarap niyan. Tikman natin. Panghuling tikim. Talaga naman. Eto na yan. Oh. Tawagin na ang mga kakain. Lapit na dito. Magdala ng lalagyan. Oh, tigi-tigis ang sandok. Oh, wow! Ito na po. Luto na ang ating laing. Kakain na tayo para matikman na natin. Sentensyahan na natin kung ang lasa nito, kung talaga bang aprobado. Ayos ang luto. Kain tayo mga kapadaba. Unang subo po para sa inyo. Laing ni Bicolanas Cooking. Ang sarap talaga. Approve. Ang sarap. Wow.